Kung mahilig kayo sa video games gaya ko ay siguradong pamilyar kayo sa pangalan ng Nintendo mga kasangkay. Naging pangarap nyo din ba noon yung magkaroon ng sarili nyong family computer o kaya Game Boy? O baka nauso din sa inyo yung papiso-pisong hinuhulugan ng mga Nintendo arcade. Yung sa halagang piso ay makakapaglaro ka na ng maraming Nintendo games sa loob ng 3 minuto kung di ako nagkakamali. Naging parte na nga ng kabataan natin ang pangalan ng Nintendo. Pero alam nyo ba ang kwento sa likod nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Nintendo, ang tagumpay nito at kung paano nito sinalba ang industriya ng video game noong 1980s. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Nintendo ay magsisimula sa founder nito na si Fusajiro Yamauchi. Taong 1889 nang itatag ni Fusajiro ang Nintendo Koppai at magsisimulang magbenta ng mga gawa niyang playing cards o baraha sa Kyoto, Japan. Ang salitang Nintendo ay nangangahulugan na Live Luck to Heaven na kadalasang binabanggit ng mga naglalaro ng baraha. Ang mga baraha na ginagawa ni Fusajiro ay tinatawag na Hanafuda o flower cards, isang uri ng traditional playing cards ng mga Hapones. Sumikat ang mga baraha na gawa ng Nintendo sa loob ng maraming dekada at sila ang naging pinakamalaking card company sa Japan. Sa sobrang kasikatan nga ng mga baraha nila ay alam nyo bang ginagamit din ito ng mga Yakuza, isang kilalang grupo ng mga sindikato sa Japan. Taong 1929 nang magretiro si Fusajiro at dahil walang anak na lalaki ay pinalitan siya ng kanyang manugang na si Shigeru Kaneda bilang presidente ng kumpanya. At base sa batas ng mga Hapones ay kailangang gamitin ni Shigeru ang apelyidong Yamauchi para mapunta sa kanya ang Nintendo at magpatuloy ang kanilang family business. Sa ilalim ng pamamahala ni Shigeru na ngayon ay kilala ng Shigeru Yamauchi ay nagpatuloy ang tagumpay ng Nintendo sa card business. Pero noong 1949 ay inatake ng stroke si Shigeru at dahil wala ding anak na lalaki ay pwede niya sanang iwan ang kumpanya sa kanyang manugang. Pero sa kasamaang palad ay iniwan ng manugang niya ang kanyang anak at apo. At para magpatuloy ang Nintendo bilang family business ay isa lang ang nakikitang pag-asa ni Shigeru, ang kanyang apo na noon ay 21 anyos pa lang. Taong 1950 nang pinalitan ng noon ay 22 anyos pa lang na si Hiroshi Yamauchi ang kanyang lolo na si Shigeru bilang presidente ng Nintendo. Sa ilalim ng pamumuno ni Hiroshi, nagsimula ang pagpasok ng Nintendo sa toy industry. 1959 nang makipag-partner ang Nintendo sa Walt Disney at gawin ang mga mas matitibay na plastic-coated playing cards na itinatampok ang mga sikat na Disney character. Gumawa din ng Nintendo ng distribution system para maibenta ang kanilang mga Disney cards sa mga toy store sa Japan. Naging mabenta ang mga Disney cards ng Nintendo na saktong-sakto dahil humihina na noon ang benta ng mga Hanafuda cards dahil na din sa pagkakaroon ng iba pang libangan ng mga Hapon gaya ng pachinko, bowling at marami pang iba. Naisip ni Hiroshi na para mas tumagal ang negosyo ng pamilya ay hindi pwedeng umasa lang ang Nintendo sa card business. Kaya noong 1963 ay nagsimula siyang mag-invest sa iba pang negosyo na walang kinalaman sa cards, gaya ng instant rice, mga love hotels at taxi service. Bagamat nakatikim naman ng konting tagumpay ang mga negosyong ito ay hindi ito naging sapat para ipagpatuloy pa ni Hiroshi. Nakita din ni Hiroshi na nagsasawa na ang mga tao sa mga traditional cards gaya ng Hanafuda at naghahanap na ng mga bagong libangan. Kaya nagdesisyon siya na mag-focus na lang ang Nintendo sa paggawa ng mga laruan at electronic games. Taong 1965 nang maging bahagi si Gunpei Yokoi ng Nintendo. Nagsimula siya bilang maintenance na nag-aayos ng mga makinang ginagamit para sa paggawa ng mga Hanafuda cards. At nang minsang mabagot siya sa trabaho ay naisipan niyang gumawa ng laruang extending arm para maging libangan. Nang bumisita sa pabrika si Hiroshi Yamauchi ay nakita niya ang gawang laruan ni Yokoi. Ipinatawag si Yokoi ng presidente at inutusan na i-develop pa ang laruan at gawing maayos na produkto para sa darating na Pasko.
At dito nga magagawa ang Ultra Hand na naging matagumpay at talaga namang bumenta sa Japan. Dahil dito ay inilipat si Yokoi sa toy department ng Nintendo kung saan ay marami pa siyang magagawang mga bumentang laruan gaya ng Nintendo Tumbler Puzzle, ang baseball throwing machine na Ultra Machine at ang novelty toy na Lab Tester. Nagtrabaho siya sa toy department hanggang 1974 kung kailan nagdesisyon ang Nintendo na gumawa ng mga video games. Alam nyo ba mga kasangkay na si Gunpei Yokoi din ang nakaimbento ng sikat na Game & Watch? Nakuha ni Yokoi ang ideya nang minsan ay bumibiyahe siya sa tren at nakakita ng mga bagot na negosyante na pinaglalaruan ang mga pindutan ng calculator para malibang. Dito siya nagka-ideya na gumawa ng isang relo na pwede ding lagyan ng simpleng video game. At noon ngang 1980 nang ilabas sa publiko ang kauna-unahang produkto ng Nintendo na magiging matagumpay hindi lang sa Japan kundi maging sa buong mundo, ang Game & Watch. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo din bang makapaglaro ng Game & Watch noong 80s at 90s? Ako kasi nasubukan ko pero hindi ko natanda kung Nintendo ba yon. Sa sobrang tagumpay kasi ng Game & Watch ay maraming toy company ang gumaya at naglabas din ng mga sarili nilang version nito. Si Yokoi nga din pala ang nagdevelop ng kilala na natin ngayong D-pad sa mga controller natin. Una niya itong ginawa noong 1982 para sa isa sa mga laro ng Game & Watch. At noong late 80s naman, nang gawin din ng team ni Yokoi ang isa sa pinaka-iconic na produkto ng Nintendo, ang Game Boy. Halos kasabay ng pagpapakilala ng matagumpay na Game & Watch noong 1980 ang pag-e-expand ng Nintendo sa Amerika. 1979 nang buksan sa New York City ang Nintendo of America na magfo-focus sa pagde-develop ng mga arcade games para sa US market. Pero hindi gaya ng Game & Watch ay hindi nagtagumpay dito ang mga arcade game ng Nintendo, gaya na lang ng Raider Scope na kalaban ng Galaxian sa mga Japanese arcade. Nagdulot ito ng financial crisis para sa kumpanya at kailangan agad nilang makagawa ng isang video game na magugustuhan ng mga tao. At dito na nga papasok ang isa pang kilala at maimpluwensyang tao sa gaming industry gaya ni Gunpei Yokoi, si Shigeru Miyamoto. Taong 1977 nang maging bahagi si Miyamoto ng Nintendo sa ilalim ng team ni Yokoi. At nang nangailangan na nga ang kumpanya ng bagong arcade game ay sa kanya ibinigay ang trabaho para dito. At dito na nga magagawa ni Miyamoto ang ilan sa mga iconic character niya na babaguhin ang kasaysayan ng video game industry. Pinangalanan ni Miyamoto ang ginawang laro na Donkey Kong na magiging kauna-unahang platform video game kung saan ay pwedeng tumalon ang karakter. Ang karpenterong karakter sa laro na pinangalanan niyang Jumpman ay ang magiging sikat na mascot ng Nintendo na si Mario. Alam niyo ba mga kasangkay na ang pangalang Mario ay kinuha kay Mario Segale, ang landlord ng isa sa mga opisina ng Nintendo sa Amerika. Ayon sa kwento ay pumunta daw sa opisina ang landlord para maningil ng upa, kung saan ay ipinahiya daw nito ang noon ay presidente ng Nintendo of America na si Minoru Arakawa sa harap mismo ng mga tauhan niya. Dahil nga daw dito ay nagdesisyon sila na tawaging Mario ang karakter na karpentero sa Donkey Kong. Magiging matagumpay ang arcade game na Donkey Kong, hindi lang sa Amerika at Japan, kundi pati na din sa ibang bansa. Pero 3 taon lang matapos pasukin ang Amerika ay mangyayari naman ang video game crash noong 1983 na makakaapekto sa negosyo ng Nintendo. Early 1980s ang sinasabing golden age ng arcade mga kasangkay. Salamat na din sa mga sikat na video games gaya ng Space Invaders, Pac-Man, Galaga at ang gawa ng Nintendo na Donkey Kong. At kasabay nga din ito ang pagsikat ng mga video game home console kung saan ay ginagawa ng port ang mga arcade games para malaro sa bahay. Ang kumpanyang Atari at ang kanilang BCS o 2600 ang nangunguna pagdating sa home console market. Sa sobrang kasikatan nga ng 2600 ay hindi basabayan ng Atari ang demand para sa mga game cartridges o bala nito. Pero dahil nga sa tagumpay ng 2600 ay dumami din ang mga kumpanya na pumasok sa paggawa ng mga video game console. Nandyan yung Intellivision ng Mattel, ColecoVision, Magnavox Odyssey 2, Betrix Console, Fairchild Channel F, at marami pang iba. Dahil sa dami ng mga game system ay bumaha din ng mga video game cartridge sa merkado na karamihan ay minadali at hindi maganda ang kalidad. Ilan na lang sa mga halimbawa nito ay ang home port ng sikat na Pac-Man at ang sinasabing worst video game of all time na E.T. The Extraterrestrial.
Nagkaroon nga ng oversaturation sa merkado at nawalan ng kumpiyansa ang mga tao sa video game industry na magiging dahilan ng pagbagsak nito sa Amerika. Nagsimula noong 1983, tumagal ang video game crash ng 2 taon hanggang 1985. Salamat na din sa pagpapakilala ng Nintendo sa game console na muling bubuhayin ang video game industry sa Amerika. Taong 1983 nang i-release ng Nintendo sa Japan ang family computer na tinatawag din na Famicom. Naging matagumpay ito at naging best-selling game console sa Japan. Kaya naman nagdesisyon ang Nintendo na dalhin din ito sa Amerika. Pero nangyari nga ang video game crash noong 1983 kaya hindi ito natuloy. Gusto ng Nintendo na maiba ang family computer na ilalabas sa Amerika kaya nagdesisyon ang kumpanya na i-redesign ito bilang entertainment system. Nilagyan nila ito ng lockout chip para makontrol nila ang kalidad ng mga ilalabas na laro para dito at para maiwasan na din ang nangyaring pagbaha ng mga low quality games na naging sanhi ng video game crash. At noon ngang 1985 nang i-release ng Nintendo ang Famicom version ng Amerika na tinawag nilang Nintendo Entertainment System o NES. Sisikat at magiging matagumpay ang NES na magiging dahilan ng muling pagbangon ng industriya ng video games sa Amerika. Magbabalik ang interes at kumpiyansa ng mga tao sa video games. Salamat na din sa mga larong gaya ng Super Mario Bros. At Legend of Zelda na ginawa ni Shigeru Miyamoto. Syempre dito sa atin ay sumikat din ang mga laro ng family computer. Maliban sa Super Mario ay di ko din makakalimutan yung mga larong Twinbee, Adventure Island, Double Dragon, Battle City, Rockman at syempre yung Contra na may 30 lives pa. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung mga paborito nyong laro dati sa family computer? Paki-share naman sa comment section sa baba. Nagpatuloy ang tagumpay ng Nintendo noong 80s. Taong 1989 nang ilabas nila ang Game Boy na ginawa ng team ni Gunpei Yokoi. Ang Game Boy ang kauna-unahang handheld video game console na pwedeng palitan ang cartridge. Naging matagumpay ang Game Boy lalo na at sinamahan pa nila ito ng sikat na laro na Tetris. Natatandaan nyo pa ba mga kasangkay yung nauso din nung 90s na mga Tetris handheld? Yung tinatawag na brick game? Nauso sa lugar namin yung mga nagpaparkila nito na kung di ako nagkakamali ay 5 piso para sa 3 oras. At sa mga gaya ko na walang pambili ng Game Boy dati ay masaya na ako kapag nakakapaglaro ako ng brick game. Mas lalo pang naging matagumpay ang Game Boy lalo na nung nilabas dito yung larong Pokemon noong 1996. 1990 naman nilabas ng Nintendo sa Japan ang kapalit ng family computer, ang Super Famicom, na kilala din sa Amerika bilang Super NES o Super Nintendo. Gaya ng Famicom ay naging matagumpay din ang Super Famicom. Mula sa 8-bit graphics ng 3rd generation ay mai-enjoy na ng mga gamer ang 16-bit era. Dito sumikat yung mga larong Super Mario World, Super Mario Kart, Donkey Kong Country, NBA Jam, Street Fighter 2, Mortal Kombat, at marami pang iba. Matapos ang Super Famicom ay naglabas pa ng ibang home console ang Nintendo gaya ng Nintendo 64 noong 1996, Nintendo GameCube noong 2001, Nintendo Wii noong 2006, at Nintendo Wii U noon namang 2012. At alam nyo ba mga kasangkay na nung late 80s ay nagkaroon ng partnership ang Nintendo at Sony? Ang partnership ng dalawang kumpanya ay para sana sa gagawing Super Famicom na kayang mag-play ng mga CD-ROM. Pero hindi naging matagumpay ang partnership dahil mas gusto ni Hiroshi Yamauchi na makipag-partner sa Philips. At dahil nga dito ay nagdesisyon na lang ang Sony na gumawa ng sarili nilang console at dito na nga magsisimula ang Sony PlayStation na magiging isa sa pinakamatinding karibal ng Nintendo. Iniisip ko na nga lang kung ano kaya ang nangyari kung di nasira ang partnership ng Nintendo at Sony at natuloy ang pagdevelop sa Nintendo PlayStation. Ano sa tingin nyo mga kasangkay? Sa ngayon ay kilala pa din ang kumpanya ng Nintendo lalo na pagdating sa innovation. Matapos ang tagumpay ng Game Boy ay inilabas naman nila ang dual screen na handheld gaming device na Nintendo DS noong 2004. Ang Nintendo DS din ang pinakamabentang gaming system ng Nintendo na nakabenta na ng mahigit 154 million unit. 2011 naman nang ilabas nila ang Nintendo 3DS na kayang mag-display ng 3D graphics kahit walang 3D glasses.
At syempre, yung pinakabago nila ngayon na hybrid console na Nintendo Switch na pwede mong laruin sa TV o monitor na parang home console o kaya ay laruin bilang portable device. Bagamat hindi na kasing dominante gaya noong 80s hanggang 90s, ay isa pa din ang Nintendo sa mga nangungunang video game company kasama ang Sony at Microsoft. At bilang video game fan ay nakatatak na sa puso ko ang pangalan ng Nintendo, ang kumpanya na hindi lang sinagip ang gaming industry kundi naging parte din ng masasayang kabataan natin noon hanggang sa henerasyon ngayon. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Nintendo? Anong mga gaming console ng Nintendo ang nagkaroon kayo? Ako kasi natupad ko lang yung pangarap ko na magkaroon ng Nintendo console nung nagkatrabaho na ako. At dahil sa gusto ko din ipakilala sa anak ko ang Nintendo, kaya bumili ako ng Nintendo 3DS at di katagalan ay yung Nintendo Switch. At sa sobrang pagkamis ko pa nga sa kabataan ko noon ay bumili din ako ng SNES Classic Edition o yung tinatawag nilang SNES Mini. Kayo ba mga kasangkay? Pakishare naman yung mga kwentong Nintendo ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.